Ayan mga kalingap, good morning. Today, susunduin namin si Cedric para sa kanyang therapy mga kalingap. And kukumustahin din natin mga kalingap sila this guy. Andito po tayo kila this guy. Ito po. Andito tayo mga kalingap. Maaga po ngayon, nasa 7 or 7 po. Ito po sarado pa. Magandang umaga. Good morning. Amen po, Sir Amen, Alvin. amen. Sir Alvin, pasok. Good morning. Ano? Kamusta? Hindi kami, Sir Alvin, muna Sikal mo. Bakit? At naulan-ulan pa. Hindi na Nakasara bukas? pa ang Sige, bahay. anuhin ko lang itong ano. Ang trapal. Good morning. Maaga ano? Kamusta na this guy? Okay mo kayo? Kamusta ang tindahan mo? Ayos lang, Sir Ay, Alvin. ayos. Lumalagong kabuhayan. Ano ako. Nagpagupit pati si Ayun, Cedric oh. Oo, Sir Alvin. Naayos ako rin sa buko, yung balakubak ba? Magpalit ka ng shampoo. Yung shampoo. Yung galing Japan. Oo nga, may shampoo galing dyan. Japan, Ako di nga, ba? Sir Alvin, nagbagsak-bagsak yung buko kay. Maraming salamat po kay Malambot? Mami Joy. Oo. Mani, Sir Alvin, malambot. Kamusta na yung ano? Ayos Kamusta ako, na? Sir Alvin. Kamusta Ano na, Sir Alvin, nalalakad ko ng ayos. Ay siya, Oo, pero hindi man yung pantay, nalalakad matigas mo na man. ng ayos. O sige daw. Yung parang parehas ng lakas niya. Oo, parehas lang lakas. Uy, galing no, galing nung sa therapy Hindi ano. na siya nasakit. Sige daw, ano daw, Ayos tingnan na. daw na. Wow, grabe. Ayos ako baga. Oo, pero pag naglakad ka, Pag yung lakad ko, halos ano pa man din kasi yung ano, hindi pero hindi na masyadong ano. Iyo din ito, Sir Alvin, taas Oo. baba, taas. Ngayon, ano pantay ka nang maglakad? Pantay na county. Tinuturuan niya ako sa lakad po baga doon sa ano, hospital po. Ni nurse Ashley. Salamat po pala kay Ma'am Minda. Yun mga package na dinala mo, Sir Alvin. Magaganda pala, Sir Alvin, yung mga shorts. Magaganda. Yung Tas mga may- shorts? Oo, tapos may ano pa, Sir Alvin, yan. Silver. Ay, may silver si Oo, ano. kasi kaya Ba't niya- nasa paa? Ang Hindi silver. kasha, Sir Alvin. Ah, Nasa sa tama. akin yan, Sir Alvin. Gusto niya. Tiklagay ko sa panyo. Ay siya, gusto na alahas. Aagaw, Sir Alvin. Tapos akin yung sing Oo. sa'yo. Ay, gusto niya yung meron din siya. Oo, meron. Ay, ang din, galing Sir ano. Alvin. Meron din yan, Sir Alvin. Mga ganito, Sir Alvin. Dahil sa kamay niya man kaya, pinagang ano. Kaya, Itong nandito, kay binigay po ni Ma'am Almera. Maraming salamat po. Maganda hon, Sir Alvin, mga porcelas Oo. po. Wow. Ay, ganda din ano, galing sa Gris Yung ano. nga ni Sir Alvin, maraming salamat po. Magaganda, Uy, panglagay Sir yan Alvin, sa rep. oo nga po. Ligay nyo na sa rep. May ano yan, may temperature yan. O yan, temperature. Ayan, Kita Sir yung Alvin. temperature dyan. Bakit wala? Wala po. O pang Ano design lang, Ayan, magnet Sir lang. Alvin. Oh, wow. Ay wow, oh. Yan, May oh. diamante. Oh, yan, Sir Alvin. Madami, meron din. Anak ni Pangnegosyo this yan, guy. pwede yan. Ganyan, Ay, anak oo. ni this guy. Hindi Pwede man yan sa ito kasha, pangnegosyo. Sir Alvin. Tapos ito man, kapatid mong dalawa. Ayan, Sir Alvin. Oh. Sa dalawa ko daw itong kapatid. Kay Kalbo. Hindi nyo tuwal, hindi ko minisulot, Sir Alvin. Kalbo, At gusto mo yan? Ang babae ka rin. baka mawala. Wag mong mawalain, ha? Ay, naku. Ay, malaki man, hindi pa man ito kasha. Nakapulo si Kalbo, oh. Ayan, Sir Yeah. Alvin. Yan, nakapulo. Hindi kaya si Kalbo. Hindi kaya. Hindi yan si Kalbo, Sir Sinisipon. Alvin. Ay, si Kalbo. Si ano nga pala? Tantan Si yan, Tantan. Sir Alvin. Sorry. Nasipon ako, Sir Alvin, pag Oo. kain ko nung niluto niya ng chili oil, nasipon maharang, Sir Alvin. Chili oil. Chili oil ka? Yung Nagluto ka? maharang, Ay, sinipon ano, ako. Sir Alvin. Ah, Sili. Nalagay ko sa ulam. Masarap. pwede yung negosyo. Ayan. Yung baga binibili baga yun. Mahal man Chili ng oil. sili, Sir Alvin. Yung labuyo man yun na sili. Ay, masarap. Ang labuyong sili. Mas maganda ang labuyo kasi mas maanghang siya. Kaysa doon sa mahaba. Nalagay. Sir Alvin, pakapikit. Oo, Mac. Ay, Sir Alvin.
Kaya ko hindi kayo maano ngayon Sir Alvin masundo. Bakit? Di, sabi, Nag-chat ka kay Anay. di, tinanggal ko din kasi sabi ko, ano, maulan masyado, mahirapan ng ano ba. Tsaka alas 10 ang ano natin. Ang therapy po. Oo. Ay, nagsabi man na po siya. Mga ano, 8 to 11, maalis daw kasi si nurse, kaya baka magka-relate ka. Napanood ko pati yan, nagtatayo na lang. Napanood ka lang ni Sir Alvin. Nailang mo Sir Alvin si mukha po. Oo. Yun ang pangitan, ano Sir Alvin. nagtatay. Nag-video ako. Ang pala, nag-uudo na sabi ko, ay, nag-uudo na ini si Kylie. At Nagpipersa? Nakakanta pala pag napersa. oo, tapos nag-ano kami Sir Alvin, nagbili kami ng speaker po. Para pagpapatugtog kami Sir Alvin. Mahilig ini Sir Alvin sa tugtog, itong sa simbahan. Yun lagi ang tugtog mi dito hanggang Ay, pag wow, yung natulog worship siya. song. Oo, yan Sir Alvin, ang gusto niyang tugtog. Ang Pag ganda kaya ng napatugtog ano. kami, sabi ko mabili speaker para malakas ang tugtog mo. Na ano, nagkakatulog siya Sir Alvin. Oh. Ay, magaling na Sir Krokit Alvin, man. kaya masaya na ako Sir Alvin. Ah. Oh, nani Sir Alvin. Kaya at pagtingin ko naman, ay kaya ito kasi ano siya, mainit-init naman siya. Mainit, maimbong Hindi na. siya yung init na nakakatakot. Kumbaga, Tulay ano. mo dyan, te. At least ano pa, nakaiwas ka pa sa mga iinumin na gamot. Yung Delikado ano, din yung mga iinumin na gamot sa Sir bata. Sa bata, delikado nga, baka madami pang gamot ang ibigay sa Mayroon din atin. pag yung mga na-overdose sa gamot ano. Antibiotic. Digday. Hanggat kaya, wag yan sa gamot. Oo nga ni Sir Yung nga, Alvin. yung kalalagay ng gamot sa akin dun sa Yung yung pag- paningin ko sa akin yan, parang naganto. Ay, oo, nag-iikot na. 60 yung dugo ko. Makakatakot na yun, ano? Ay, di kung yung 66, ay, ibig sabihin low blood na yun, bagsak na yung dugo mo. Nag-iirikot na yung ano mo, paningin mo. Sinasalina na nga akong dugo. Oh, Yung pagka-opera sa akin. oo, low blood yun eh. Tapos Ay, sige, 60. yung suka ko pati, Sir Alvin, yung parang gamot din. Tubig siya naman. Ano yung ano mo, yung dugo mo, ano? 60, ano? Nag 60-60 dun sa 60-60? Oo. Oo. Tamang-tama, Kuya Joel, may pakapi na naman si Kita this Kuya guy. Joel. Tatlong bag yung nilagay sa akin dun, Sir Alvin, na dugo. Grabe, ano? Nag-anak Naubusan ka ng dugo sa operation. Oo, dinugo baga ako Sir Alvin. Tapos yung unang opera naman, yung una po baga ko inoperan, hindi man ako masyado dinugo. Tapos yung ano, pangalawa, grabe daw yung dugo ko, kaya pala nag-iirikot yung paningin ko. Sa low blood na yun, naubusan ng dugo. Sir Alvin. Meron dyan Buti si this binigay guy, wala pang ano, operasyon. Ay, Ano? wag Sir Alvin man ay operasyon. Wag Sir Alvin. Ako naman ano? Oo. Hindi makagalaw. Hilap. Kamusta puti? Buti, ano, Kamusta ang pag-aaral mo? Ayos lang po. Mayong laog. Iyo po. Ayos lang, may bangs ka na pati. wala daw lang si ano, yung nakita natin, no? Wala daw lang si Oo, baha po sa ano dito, Ay, sobrang Sir ulan. Alvin, ito, pandagdag dugo, binigay ni Mami Joy po ito, vitamins. Kaso, tinanggal ng mga bata yung ano, Sir Alvin. Ay, yung legal. Pangalan, oo. Kaya, sabi ko, wag kayong mag-anong mga alam ha, vitamins ito. Pangdagdag ito, Sir Alvin, dugo. Tama ito kay Dahil Sir kaya ang ano mo, hikaw mo ah. Ay, nakaginto pa din. Ano Sir Alvin, para hindi maanuhan yung butas ng tinya ko. Wala akong ibang hikaw. Ito Ginto na lang lang, walang ginto. ibang ano, ginto lang. Hindi man ako nalabas dito lang ako sa bahay Sir Alvin. Kaya ano na Sir Alvin. At hindi ko man ito nasusuot. Oo, tama yan. Iyo, pag sisimba, ayaw man din nakaginto ako sisimba. Di dito sa bahay, ano Sir Alvin? Ito kay ano to Mami Joy, ito galing salamat. Ay, maray pang lutuan ko kayo Sir Alvin ng pancake. Mabilis lang. Ay, hindi. Ay, Okay na. oo. Ano kami ngayon? Diet? Kape lang. Walang pang tulak Sir Alvin. Wala. Ay, maray pang nilutuan Nakain ko. din kami sa bahay ng kanin. Pamahawan Sir Pagpunta. Alvin. Oo, ganun. Lutuan ko kayo. Oh, Kuya Joel, malapuan ni ka nakalog mo Kuya Joel. Hindi yan.
Baka, ulam mo, Sir Alvin, no? Kinakalog si Kylie. Huwag kalugit kuya, kakagaling pa lang Ay, yan. kakagalit pa. Radyo, nilingon mo ta. Dahil mo po kalugon. Oh, nagigigil Sir Alvin. Magawa ka na din kuya Joel. Oo nga. Wait. Malalim ka si Sir Alvin, Grabe. nakakotchi. Oo, nakita din kita. Sabi ko bakit ka nagpasok, walang pasok. Baha baga. Masipag masipag si ano. Kahit umuulan. Talagang may pangarap. Oo. Tama yan, mag-eskwela ka. Kaso pasaway gawin sa eskwelahan. Ay, ito, Sir Alvin. Ang problema. Nagagalitan daan ng teacher niya. Maraot pa daw makatingin si Alvin. Masama pa daw makatingin. Normal man lang yung kay Kalbo. Yung nga, Sir Alvin, ganun talaga siya makatingin. Oo. Kalbo. Oh, di ba? Si Sir Alvin. Parang ano. Yung nga ni Sir Alvin, ang ano niya kasi, ang Yung mata, kilay ano, kasi niya pa, kilay ano, matapang. Kaya nga mag-dimple si Alvin. Kaya ang dimple. Ay, may dimple yan. Oo. May bibigyan piso. Oo, bigyan mo Bibigyan ng piso, dali may na. dimple. Dimple. Bumalik. Bibigyan ng piso yan. Piso yan to! Ano yan? Piso, Sir Alvin? Ay, maiyak ini pag niloko mo. Ay, ano mo yun eh, Sir Alvin, ang pinakapasaway. O, bigyan ng piso Bibigyan yan. ng piso. O yan, piso yan. Gawin natin ano. Masaya. Oh, dos. O, dos, o, yan. Oh, ano muna, dimple, patingin ulit dimple. muna. Ah! Yan, dahil kaya mo. Dos na. Ito, Sir Alvin, pag may mga napunta dito, si Cedric man, niloloko, patingan mo ng dimple. Natanyan man siya, Sir Alvin, natarawanan digdiyo. Kahit si Sir Alvin, inaasar to, patingan ng dimple. Napatingin man siya din, Sir Dimple, oy, dimple pala, may tinatago kang ano ah. Dimple. Oy, tinatago ko. Natawa ma, pero yung ano mata parang galit din. Ano, Oo. Sir Alvin ka? Consummation, Sir Alvin, yung Oo. teacher niya, buntis pa ito. Consummation, ginagalitan na daw, masama daw makatingin pa. Psycho. Ay, Normal lang yun sa mata ni ano. Huwag Ang ganun kiray ah. nga kasi, Sir Alvin. Pasingkitin mo yung mata mo. Iyo, Oh, yan, pasingkit ganon. mo. O, ganon ka, o, ganon ka. Kaya ano nga yung kirot na. Dali na. O, pikit. Pikit daw. Yun, ganyan lang. Pikit talaga. Kailangan nyo makikita nun. Ilit na, papikit, papikit. O, singkit lang. Yeah. Ay, talaga, Sir Alvin. Matibay ano. Matibay ka. Pag ginalitan ka ni mamo, anong gagawin Anong mo? gagawin mo? Masingkit lang. Yeah! Para hindi na tayo, ma'am, hindi na titingin sa inyo ng ganito. Matibay si Kaluma. Mabait-bait man yan. May dos na yan. Anong gagawin mo para hindi magkukonsumisyon? Yeah. Ganyan ha? Ganyan pag ano ha? Oo. Galit na galit lang sa pagkano si Oo. Alvin. Nag-awa na lang yung mom niya. Mawawala ang galit ni mamo. Oo ha, pag galit na galit, huwag kang titingin ng paggalit ha. Oo, pag- Pipikit ka. Pikit ka pag nagalit si mamo. Pag nakita mong masama yung tingin ni mamo at galit na, gano'n na mo lang. Oo. Para tumawa. Nag-chat yun sa akin, Sir Alvin, si Ma'am Wina, kasi nagsabi daw yun, teacher niya, si Ma'am Rabi kay Ma'am Wina na, ano ginagalitan daw, masama ang katingin, nag-chat si Ma'am Wina sa akin. Si Kalbo, pasaway talaga. Sabi ni Ma'am niya, ginagalitan na, masama pa daw makatingin. Grabe singirit ni Ma'am Wina. Sabi ko, ay Diyos ko, nakakahiya. Oo. Tapos ito, Sir Alvin. Tuturuan natin. Oo, sinabi ko, Sir Alvin. Sabi ni Mamo, sige nagalitan ka daw, pasaway ka pa makatingin. Niloko-loko man ni si Dere. Ngiti si ano. Dapat, Sir Alvin, papikit na ano, Sir Alvin. Oo, pag ano nga, ginalitan ka ni mamo. Anong gagawin? Yo. Mapapanood ka rin ni Ma'am Teresa. Ay, magaling ngayon si Kalbo. Oo. Alam mo, pasok ano, Sir Alvin. Oo. Oo, at may maulan kasi. Sobrang delikado kasi dito at mga nabaha dito ang mga Oo ilog. nga, Sir Baka Alvin, may may maano. naatong nga ni. Naatong sa tulay. Yung estudyante, 3. Pero maligtas na yun. Salamat man at naligtas. Sana maayos na yung tulay dyan, Sir Alvin. Mm. Grabe yun, mabuting Sir Alvin, ako, kagahapon mainit, nakasampay ako. Tapos nakabalnaw. Ngayon, may labahon naman ako, Sir Alvin. Hindi na uubusan na bahon. Ay, alon.
Okay na, okay na. Okay na, Kylie. Okay na. Oo. Ang little this guy. Gusto niya Sir Alvin, magang ano ay, lakaw-lakaw. Yan. Ah, Hawak ka dyan. Oo, Yan, yan. yan. Gusto niya yan, nagang lakaw-lakaw sa dyan. malapit na siyang magsulong. Eh, yun natin, na ano na ito Sir Alvin, natayo na mag-isa. Natayo na siya, tapos nahawak-hawak na, lakad na siya. Oh, lakad na! Alalayan din Sir Alvin at baka mauntog. 1 year old na si ano no? Kylie. Ay, salamat Cedric. Si Sarap talagang magtambay dito. Okay, Kajuil. Ikaw, nagkape ka na? Ito po sir. Yun. Sarabay na tayo. Kajoy lang. Sige na. Bigyan na, kupi-kupi. Kopi-kopi lang. Kalbo, kape. Ay, kalbo ano. Kailan mo nakapasok. Ito po mga kalingap, may ano Ang ito. tawag dito ay Panligaspi. paligas ba tawag? Oo, panligaspi dito. Ah, Oh, akala ko ang ano siya, tawag dito. partner siya ng ano, ng kape. Salamat kay this guy, tsaka kay Cedric. Di panligas Pang ano, may pang almusal po kami. Almusal muna po kami. Almusal tayo Sir Alvin. Almusal. Yan na, Sir Alvin. Yan Sir Alvin na naluhan ko sa ano pagim mo sa Christmas Ay, yung ano? party. Ano nga rin? Energy! Yan! May energy! Laging may energy si this guy. Ayan Sir Kaya pala Alvin. hindi ka nawawala ng energy. Ayan Energy na. ng ini. Dalawa ito Sir Alvin na nalunan ko pagka po sa Christmas party. Tapos nagluto ko na si Isha. I think timpla ko Sir Alvin. Tara po, ano po tayo, almusal. Almusal po. Ito Sir Alvin, kahit hindi naman may ano baga siya. Oo, may cereal. Oo, nga ni Sir Alvin. Kaya unsi ko oh. Malaki pa nga siya. Malaki Yung pa ano siya. niya, yung paa ni Cedric pala, mga ano din, parang Maganda ang tinilas niya ano Sir Alvin. Salamat po kay Maminda. Ang ganda nga Sir Alvin, sabi ko sa akin man hindi man kasha. Ito sinilas ko sa bahay, galing to kay Mami Joy Sir Alvin. yung ano. Eh, yung maganda Ang nga cute naman, niyan. ano? Garupak, Pang may Japan yan, eh. pakpak, ano Sir Alvin, ang sinilas ko. Na ano yan. May napansin pati ako sa daliri niya sa paa. Magkaparehas. Bakit Sir? Mahaba, yan sa hindi akin, mahaba Sir yung Alvin. ano, yung pangalawa. Ah, oo Sir Oo, Alvin. parehas Oo, kayo. nga, Ano? ito, oh. Oo nga no. Ano talaga, ano? Ito, Magkakasundo talaga kayo. Magkakaso. Eh, yung mahaba nga talaga ito sa akin, Sir Alvin. Pangalawa. Oo, pangalawa. Sa iyan din. Sa'yo hindi. Pumgo kay Kuya Yung mga, Julian. mga ganyan daw, nayaman daw pag ganyan. Mayaman kung hindi tayo magsikap. Wala din. Dapat magsikap tayo, Sir Alvin. Hindi mo po kami lukuhin, Sir Alvin. Kung walang sikap, walang yaman. Kung maghuhugak-hugak, Sir Alvin, higa-higa lang. Ano, maasa ka dyan, mayaman ka. Wala yan Mayaman, yaman. mahaba yung pangalawa. Totoo nga yan, kailangan magtrabaho, magsikap. Ay, wala. Ayun. Kailangan mag-asa kami. Mayaman ako. Higa-higa lang ako. Mayaman ako, sabi ni Sir Alvin. Wala, Sir Alvin. Magkaka-improve lang ito. Tinanong ni Kuya Jewel yung ano ko. Yung ano, wala po nakamidyas eh. Mabigyan. Nakatago. Pero para mahaba. Parang mahaba yan. Ah, parehas din na Sir Ah, yayaman nga eh. Alvin. Mahaba din eh. Sige mo, ano to ko? Ipatirapi mo yan, Sir Ang mga ano, dati nang mayaman yan pagka ano. Ang galing oh. Talagang ngayon ko lang napansin yun. Oo. Ganun pala yun. Alvin. Hindi na ano. Walang man pati kami mayaman. Talagang Oo. pinat ano kayo kasi oh. Ang galing. Tinadhana kayo. Oo, kasi tinan nyo. Pansin mo pa pa Oy, yun, Sir Alvin, ha? talagang pansin mo Kasi kaya sigurado. yung mahabang ano, nayaman daw. Swerte kang Hindi ako naniniwala dyan dati tapos nagyaman na. Joke na po, hindi pa naman po. Hindi naman po mayaman. Baka naman. Ang tunay na nayaman, ang tunay, dapat yung Unang-una po nananalangin. pag yumaman, magkakalimutan. Grabe naman. Kakalimutan ang mga taong tumulong. Ano, Sir Alvin? Oo, Sir Alvin. Grabe na na, parang totoo naniniwala talaga. Naniniwala. Parang hindi yata sa akin maniniwala. Ang ganun eh. Dating mayaman na daw yan, Kuya Oh, Joel. Grabe.
Hindi nakakamangangat. Sa'yo daw dating mayaman. Normal lang kasi, o tinan mo, kay ano, kay... Oo, normal. Ay, kay puti o, dahil mahaba. Oo Sir nga Alvin. ni... Ah, Tinan mo, normal. oo. Ay, nakaka-amaze yan ah. Sa Na-amaze ako akin, dyan halaba. ah. Ay, salamat. Oo. Ay, Yung Cedric din mahaba oh. Nahawa kami. Ay, surtihon ka ba Ay, yan kayo ako? talaga. Narayan ako sa imo. Ano, Sir Alvin? Pero sabi mo kanina, hindi talaga. Ay, di ba? Ayan, Sir Alvin. Kung walang sikap, walang tiyaga, walang Yun, hinaga. ang Ano totoo. na tayo, Sir Alvin? Nakaasa ka dyan, pakulon ko yan. Hindi, Sir Alvin. Hindi man. Ay, nararamdaman ko yung sinasabi mo yun na magpapayaman sa'yo pag Eh, Sir Alvin. nararamdaman. Kasi ang dami na yung mga yaman sa mga ganun bagay. Matinda ako pag naglaki na siya. Masipag. Tama-tama sa Nasipag lang. siya, Sir Alvin. Sa ano lang yata. Ay, mawawala man din yan. Nawawala yan ang Sir. Oo. Sagas-sagas. Na ano mo ay, Kanina. nailigo mo. Ay, inaano mo eh, Sinisid sinusubo mo? mo. Nagsisid ko. Ay, walang maanuhan, Sir Alvin. Mga Ang ini. galing Bakit din. putik ba? Ano lang yan, pwede siya mabasa pero yung mababad. Magkakamaze naman, pero mawala naman ang bomba. Dahil mo na yan suluto. Ay, tagigilid ko na yan. Dahil mo, big time Kagaling. yan. Mahal Asensya yan. na po, Ninong Rene. O, nabasaan ka. Galing mo kay Ninong. Ako yung pati, Sir Alvin, pag ang mga gamit na ano, andito, ayaw ko pati na naaano kasi binigay yan, garo ang ina sa isip ko, hiram lang, Sir Alvin, pwede bawiin. Pero yung pera, nagastos ko na. Wag hindi na mababawi. Pag mga gamit, Sir Alvin, nasusura ako pag may mga ano, Sir Tsaka Alvin. ano, maganda yung ano, ito galing to kay Lord. O, mas maano ka, mas iingatan mo. Galing kay Lord. Ay, wag mo nang ang dadalhin pag gusto pero mo, Sir Alvin, hawak, bag mati pagliligo, gusto ka Maganda kaya ano, Sir Alvin. Maganda yung Sir Alvin. Pang Yung militar. mga iba dyan nakarilo, yung waterproof. Walang mga panama sa relo nyo. Kala simple lang, pero pag ano, gaganda ng mga relo nyo. Alam ko naman, mamahalin ng mga Simple relo pero nyo. rock. Simple lang, hindi mapapansin. Ay, pero kapag Walang tingin nila, mura. ano yun? Mahal pala yun, di ba? Grabe. Maganda yun. Napakaganda, simple. Oh. Maraming Yung ano salamat pati- kay Ma'am Minda. Ang gaganda, Sir Alvin, si Sir. Kasi mga damit. Binuruksan nyo na? Oo, binuruksan ko, Sir Alvin. Magaganda. Sabi ko, ay, bagay ito sa amin. Tapos nakakuha siya, Sir Alvin, ng Kikilintapan talaga si this guy. Grabe. Talaga napapansin ko, yayaman talaga lalo to. Hindi man, wala man dito. Ano, Sir Alvin, pwede man ito Hindi, sa hotel. nakakaano kasi yan, yung may makikita, parang lalong umaangat yung yung positive mo kapag may mga nakikita ka sa bagay na ganun daw yun. Kapag ano, parang gusto mo talagang magkaroon ng mga bagay na May positive Oo. points. Pag may parang dondihan lang. Baka ma-late na tayo kasi Siguro ka mo, Alas 10, ano Sir Alvin? Kaya pa yan. Tara, tara. Kano tayo? Nakakutsiman ka mo, Sir Alvin. Yan, Sir Alvin, maraming salamat po sige, sa ano, this guy, pagdalaw, ha. salamat sa ano ha? Opo, Sa Sir Alvin. sa ano, kape-kape. Maraming salamat Salamat, this kay guy, ha? Ninong Rene at Ninang Lani po sa pagtulong po talaga para sa therapy naman ni Cedric. Maraming salamat po. God bless po. Ingat po kayo dyan, Ninong Rene at Ninang God bless, Lani. salamat. Ingat kayo, Sir Alvin, sa biyahe ko. Jewel, ha? Luhay-luhay lang mag-drive. Mahal ang pag napa-opera, Sir Alvin. Ano? Oo. Kailangan ng pera talaga paaro. Ingat kayo, Sir Alvin, ha? Magluhay-luhay lang, Sir Alvin, sa biyahe. Pag mabilis ang padalagan, hindi natin alam ang disgrasya. Dapat may pera tayo. Ano, Sir Alvin? Nakaipon-ipon para nakahanda. Ano, Sir Alvin? Gaya ni Cedric, wala kaming pera. Natagalan na operahan ko. Hindi nyo kami natulungan, Sir Alvin. Nga pa rin kami hanggang ngayon. Baka nag-iiraya ako, Sir Alvin. Dito lang, relax lang dito sa bahay, Sir Alvin. Relax lang kayo, ingat kayo Relax ha. yung puti, Sir Alvin. Ano At kami dito? magpapa-therapy si ano. Ayo, Cedric, Sir Alvin. Ingat kayo, Sir Alvin, ha. Salamat po pag susundo kay Cedric, Sir Alvin. Salamat Andyan din. talaga kayo nagsusundo pa dito ano, sa bahay. Ano sa Kapag ka, ano kami, available. available susunduin sundo, namin. ano, Sir Alvin. Ingat kayo, maulan pa, Sir Sige, Alvin. ingat din kayo. Po, salamat. Mga kalingap, maraming salamat po sa panonood. Punta na kami dun sa ano, sa hospital para sa therapy. Salamat po. Don't forget to subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin. At sa channel lang ang mga Kalingap, Santos Matubang, kay Ate Edna, Kalingap Rob. Siyempre sa miss ko din kay Mamuena. Thank you po and God bless.
Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang iba